Hello mga beshi, this is your beshi Jaylu and welcome to my channel. So our video for today is going to be about redjuice. So, gagawa tayo ng sarili nating redjuice. I'm not sure kung napanood nyo na yung previous videos ko, yung calabash juice. Lalagay ko na lang siya dito sa taas and down to the description box para mapanood nyo yon. Of course, ito na yung panahon kung saan mas nagiging health conscious yung mga tao. Kaya naisip ko na mag-video ng green juice nung nauna. So, after ng calabash juice, meron akong ginawa na green juice. Ililink ko rin siya dun sa taas and down to the description box below para mapanood nyo yung mga yon. So, ngayon naman, red juice kasi merong nagsuggest sa akin, may mga nagsuggest sa akin ng videos na gawin tong red juice, yung mga isa, ganon. So, shoutout kay Mark para dun sa suggestion niya sa video na to. So, yung red juice kasi, napanood niya sa Rated K and ang mahal daw. So, nung naggawa ako, parang ginawa ko, nag-research ako, and napansin ko nga na ang mahal niya, 2,000 pesos sa Watsons, mga besh. So, mas maganda na gumawa na lang kayo ng sarili ninyo. So, ano ba yung red juice? Ano ba yung benefit nun? Kailan ba yun iniinom? Para saan ba yun? So, of course, una, itakal muna natin kung ano yung mga magiging ingredients itong red juice natin. Ang mga ingredients niya ay apple, carrot, cucumber, beetroot, yun yung pinaka-importante na ingredients ng red juice, calamansi, and also tomatoes or kamatis. Yan. Of course, ice. So, ang gagawin natin, i-blend natin siya. Tapos, of course, dahil juice nga yung gusto nating mangyari, so, i-strain natin yung pulp para makuha natin yung juice. Or i-strain natin yung smoothie natin para makuha natin yung juice. Okay? So, eto. Yan. BFF natin yan. Tapos, of course, yung blender. Anyway, so, yun. Yun yung gagawin natin. Of course, yung benefit niya is, if you want to detox, so usually, ang detox is 1 week, 7 to 10 days. So, yung red juice is good for detox. It cleanses the colon, healthy immune system. It's also high in antioxidant and vitamin C. So, paano yung pag-inom ng red juice? Mga besh, yung green juice, iniinom yon sa umaga before meal. Yung red juice naman, usually, iniinom siya before bedtime. So, you can drink 1 to 2 glasses every night after dinner. So, or before bedtime. So, yon, ganun yung pag-inom niya. Yung green juice, usually, sa morning naman yon iniinom. So, ayun. And so, umpisa na natin. Yung blender, nilagyan ko na siya ng konting tubig para hindi mahirapan yung ating blender sa shake na tong mga to or sa pagbe-blend. So, lagay natin yung fruits natin, which is apple. Ayan. You can also use red apple naman, regardless kung anong kulay. Ewan ko ba bakit green. Pero green kasi yung napanood ko. Nag-research ako, besh. So, nag-research din ang lola mo. Tapos nga pala, kailangan din natin ng ginger. So, next natin yung carrots. You can opt to not use cucumber. Pero ako, gusto kong mag-cucumber. So, yan. Tapos, yung tomatoes natin. Yan. So, 2 pirasong tomatoes. Actually, itong mga to, wala naman siyang parang kung ilan yung sakto na gagawin mo. So, tansyahan lang. Pero yung beetroot, huwag kayong mag-overuse ng beetroot. So, okay na yung 1 piraso lang. Ang 1 piraso sa palengke is 25 pesos mga besh. Pero, mas okay na yun kaysa bumili ka ng 2,000 pesos na red juice. Ayan. And then, ginger. Tapos, dahil wala tayong budget sa lemon, pinambili natin ng beetroot. Magkakalamansi tayo mga besh. And also, of course, yung ating kalamansi. Yan, maganda to sa katawan mga besh, lalo na kapag mga kasama mo mga seniors. Kailangan nila ng mga ganitong mga juice. Of course,
Kahit naman di senior, mas okay na umiinom ka ng mga ganitong pang-detox, diba? Yan. So, yung detox 7 to 10 days. Every night lang siya kailangan inumin mga besh, ha? Yan. Tapos, naglalagay tayo ng ice para masaya. Pero pwede naman na walang ice. So, kung may juicer kayo, of course, mas mabilis. Ayan. Tapos, shake na natin to mga besh. Ayan, tapos na yung pagbablend natin mga besh. Gagawin natin, i-strain natin siya. Tapos, saka natin siya isasalin sa peach shell. Ayan. Ganda ng kulay. Ganda ng background natin. Maraming tumatawag na aso. Motor. So, ayan. Diba? So, strain lang natin to hanggang sa matapos. Tapos, balikan ko kayo. Hello mga besh! Okay, we're back. And tapos na ang ating red juice. Tikman nga natin. Although, alam ko naman, gabi pa siya kailangan inumin. And it's already 10:30 ng umaga. Pero tikman lang natin. What happened? Mas gusto ko yung green juice. Pero masarap pa rin siya. I mean, iba kasi yung lasa nung red juice dun sa green juice. Sa green juice kasi, parang medyo refreshing. Tsaka, lalo na masarap yung banana dun. Itong, masarap din naman siya. Pero, I prefer the green juice more. So, okay naman. Hindi siya maasim, hindi siya matabang. Okay naman siya, in fairness. It's just right. So, ayun. And so, that's all for now mga besh. And thank you so much for watching. Of course, huwag niyong kalimutan mag-subscribe and also i-ring niyo na rin ang notification bell para naman ma-notify kayo every time na may bago tayong video. Huwag niyong kakalimutan na magmaganda lang na ayon sa bulsa. O, diba? Magkano lang yung nagastos natin dito versus the 2,000 pesos. So, yon. Thank you so much for watching and see you on my next video. Bye! Tawag dito? Ano nga tawag doon? Ano yung sasalain sa English? Ang hirap kasi mag-English, besh. Di. Anong tawag dun sa ano mo? Dun sa... Yun, i-strain natin. Yun. Trainer. Hirap kasi mag-English, besh. English pa more. Okay. Of course, yung blender. So, kung wala kayong blender, hindi ko na alam kasi okay lang kung wala kayong user. Pero kung wala pa rin kayong blender, hindi ko alam. Nguyain nyo na lang.